Querida kabet number 2 mistress relasyon. Terry, wag mo akong ma-Terry! Yun tanong ko, sagutin mo! Gusto lang ba yung asawa ko? Masarap kaya? Tao? Hindi! Hayop? Hindi! Meron ba tayo nito? Wala! Forever? Nakita kita! Sa isang magazine! Kapal ng mukha, hindi na naya. Dapat sa'yo, patabungin ang mukha. Ulo-ulo lang, may kasama katawan, tagasama katawan. Bawag pati naman. Hi, Bobby. Hi, Ken! Do you want to go for a ride? Sure, Ken! Jump in. I'm a Barbie girl in a Barbie world. Life in plastic. It's Now tell me the truth. Sagat! Ako si Lily Cruz! Ako si Lily Cruz! Ako! Hala, gwapahan na ako, uy. Be, ang lips daw, be. Hala, pretty ka red, uy. Be, ang cheek daw, be. Hala, pretty ka fing-fing ka ayo, besh. Ano na? At ito na ang huling hihilingin ko sa'yo, James. Alam kong mahirap gawin ito, pero gusto kong gawin natin ang sabay. Mag-split na tayo. 1, 2, 3. Una sa lahat, hindi ako ang gitera. Kasi, maganda ako. Mahirap man kami, maganda ako. Wala man kaming pera, maganda ako. Eh, ikaw? Isang dalagang Pilipina. Ay, nakita kong isang babae. Di ko malimutan ang kanya imahe. Ano ba ang iyong pangalan noong nakita kita? This is America. What? America? This is Philippines, baby. Sayaw mga choy, sayaw mga choy, sayaw mga choy, choy, sayaw mga choy. Maraming salamat, salamat po sa inyo. Maraming salamat, salamat po sa inyo. Maraming salamat.